Oh, anong sasabihin mo kay tita? Nakangiting tanong ko kay Kenji. Thank you po. Sambit ng bata na hindi inaalis ang tingin sa hawak na krayola. Agad na ginamit ng aking anak ang malaking krayolang may 64 na kulay. Matagal na niyang hiling iyon sa kanyang tita ang set na yon. Kaya ngayon, halos pagsabay-sabay niya ipangkulay ang mga ito sa coloring book na nakasalansan sa kanyang mesa. Noy, pasensya ka na. Medyo gamit na yan ha. Akala kasi ni Jessa, kanya yan. Sambit ni Je habang hinihimas ang buhok ni Kenji. Ang laki-laki na pala ng batang to. Ang lusog-lusog pa. Dugtong pa niya. Ikaw naman kasi, Je, napakadalang mong dumalaw dito. Tapos, pag ako naman ang gustong pumunta sa inyo, laging hindi pwede. Nananambat na tinig ko. Ate, nagkasakit kasi ang panganay ko nung araw ng party ni Kenji. Nung nag-text ka naman na pupunta ka sa bahay, wala ako doon dahil rumarakit ako ng pananahi. Yan ngang krayolang yan, binili ko 2 linggo bago ang paparty mo. Pero ngayon ko lang naibigay. 1 buwan na pala yan. Napakialaman tuloy ni Jessa. Lagi ka namang may paliwanag sa lahat ng bagay. Ate naman, hayaan mo, babawi ako sa susunod na araw. Hindi nakatingin si Je sa mga mata ko. Kumusta na nga pala si Peter? Ang tagal na naming hindi nagkakausap. Naalala ko tuloy nung magnobyo pa kayo, hindi ba? Inuumaga kayo ng kwentuhan. Napaka-determinado talaga niyang si Peter. Pero di ba, pangarap niya magkaroon ng sariling negosyo. Ano bang balita doon? Parang hangin ang kausap ko. Pasensya na, hindi na rin ako magtatagal. Uuwi ng probinsya ang kasambahay ko. Walang maiiwan sa 2 pamangkin mo. Mabilis na niyakap ni Je si Kenji. Hinawakan niya ang aking balikat at inihatid ko naman siya ng tingin. Nasa pinto na siya nang nagsusuot ng kanyang sapatos. Nang maisip ko siyang habulin. Je, sandali. Anong nangyari dyan sa leeg mo? Bakit nangingitim? Eto. Hinawakan ni Je ang kanyang leeg. Wala to. Naglalaro kasi kami ng mga pamangkin mo ng takot-takutan. Alam mo na yung tulad ng ginagawa natin nung bata pa tayo. Kunwari ako ang multo o kaya sila. Tapos nagsakal-sakalan kami. Si Jiro malakas na kaya iyan. Tipid ngiting paliwanag niya. Ganun ba? Hilig din namin yan ni Kenji. Pero bago mauwi sa sakalan, kilitian na ang nangyayari. O siya, sige, mag-iingat ka. Pakisabi nga pala kay Peter, minsan buong pamilya kayong dumalaw dito. At pagbaba ng kuya mo sa barko, magpapa-video okay ako. Tumango lang si Je at dali-daling lumakad palabas ng gate. Namimiss ko na yung kapatid ko. Simula nang mag-asawa siya, parang naging ibang tao siya. Naging masyadong seryoso. Matipid magsalita at tila laging nagmamadali. Sa kabilang banda, siguro nagkukulang din ako ng oras para kamustahin at samahan siya. Ganto yata talaga pag nagkakaroon na ng kanya-kanyang pamilya. Ang mga magkakapatid nagkakaroon na ng sari-sariling buhay. Kaya sa susunod talaga, kami na ni Kenji ang
ang dadalaw sa kanya. Gusto ko na rin makita kung ano na ang itsura ni Jiro at Jessa. Aminin mo na. Halos pabulong na boses ng isang lalaki. Anong aaminin ko? Sagot ng babaeng tila humihikbi. Huwag ka nang magmaang-maangan. Tama na. Anong nangyayari? Wala akong makita. Puro boses lang sila. Parang may binabato, may pinapalo at tinatagyakan. Sino? Yung babae ba? Yun? Teka lang, wala akong makita. Ang alam ko lang, nakaupo ako sa isang malamig at makinis na sahig. Nakatali ang mga kamay at paa ko. Sobrang higpit ng pagkakatali. Kailangan ko to ang maalis. Tulungan niyo ako. Pakawalan niyo ako dito. Mama, sinalubong ang pagdilat ko ng pagtatakang tingin ni Kenji. Sa po niya ang aking muka. Maliwanag na ang paligid. Panaginip lang pala ang lahat. Pero pagod na pagod ako. Kanina ka pang gising? Tanong ko sa aking 3 taong gulang na anak. Matapos ko siyang yakapin ng mahigpit at halikan sa noo. Opo. Nakakalat ang mga kyarola sa aming higaan. Kung ano-ano ng hugis ang naiguhit niya. Umiiyak ka, Ma. Ginising kita. Patuloy lang sa pagguhit at pagkukulay si Kenji. Salamat. Hinablot ko siya at hinalikan sa pisngi. Muli siyang bumalik sa pagguhit. Tinitingnan ko ang anak ko. Sana kasama namin ang tatay niya. Nakikita sana niya ang pagiging bibo ng anak nito at hindi puro dagat ang kapiling niya sa loob ng 1 taon. Pero kailangang magtiis kung bakit kasi kapalit ng paglayo niya ang mas ikagiginhawa ng buhay namin. Ken, kuha lang si Mama ng gatas ha. Tapos, kain na tayo ha. Bumangon ako at patuloy pa rin si Ken sa kanyang ginagawa. 1 linggo na ang nakalipas. Hindi pa rin siya maawat sa paghawak ng lapis at krayola. Naka-4 na coloring book na siya. Guhit siya ng guhit sa mga papel. Sa loob ng 1 araw, 3 pad ang nagagamit niya. Lahat ng uri ng kulay gusto niyang subukan. Putol-putol na ang mga krayola. Malas siya sa akin. Natatandaan ko nung 2 taon ako na kapag dodrawing na ako ng kabayong pumupupo sa iderola. Napangiti ako. Ken! Hindi pa ako tapos sa pagtawag nang sumulpot sa tabi ko si Ken. Nagkatinginan kami, ngunit blangko ang mga mata niya. Tumingin din siya sa dahilan ng pangangalisag ng mga balahibo ko. Nagkalat ang mga drawing sa buong sala, sa sopa, sa sahig, sa dingding, sa mga nakasalansang dyaryo sa tabi ng pinto. Tiim bagang ako. Halos kaladkarin ko si Kenji hanggang sa kusina. May mga guhit din sa sahig nito, sa pinto, sa rep, sa mga kabinet, sa mesa at mga upuan. Ikaw ba ang gumawa nito? Nag-ngingit-ngit na ang tanong ko kay Kenji. Katahimikan. Tinititigan din niya ang mga drawing. Pulat itim lang ang ginamit na pangkulay. Iisa lang ang drawing.
puro stick figures. Isang lalaki, isang babae, 2 bata. Yung lalaki may hawak na patpat. Yung babae at 2 bata walang mga kamay. Anong naisipan mo't nag-drawing ka ng ganito? Parang nanginginig ang bahay sa lakas ng boses ko. Halos matumba si Kenji sa pagyugyug ko sa balikat niya. Tumulo lang ang luha niya. Wala ni isang salitang lumabas sa kanyang bibig. Hindi ko alam kung pangitain ko lang ito. Pero may isang saglit na tinitigan ako ni Kenji. Nang tinging puno ng hinanakit, tumango siya sabay yakap sa akin. Simula ngayon, hindi ka na gagamit ng Crayola. Ang hirap-hirap linisin ng mga yan. Sorry ate, di ko nasabi, biglaan kasi. Sa Antipolo na kami ngayon. Ite-text ko agad ang address. Ito lang ang paliwanag niya. Nang gagalaiting ibinulsa ko ang aking cellphone. Parang hindi kami magkapatid. Nagmukha kaming tanga ni Kenji. Katok ako ng katok sa pinto nila sa loob ng 30 minuto. Akala ko nagsisiesta lang siya, kaya walang sumasagot. Kung hindi pa lumabas ang isa sa kapitbahay, hindi ko pa malalaman na wala na sila sa apartment na yun. Gustong-gusto ko pa namang halikan ang mga pamangkin ko. Gusto na rin ni Kenji na makalaro si Jiro. Ito talagang si G. Habang tumatagal, nagiging napakalihim. Sa inis ko, nagpalipas muna kami ng oras ni Kenji sa mall. Parehas kaming napagod sa paglalaro at paglalagalag. Sinuyod namin lahat ng mga shops, lalo na mga toy store at bookstore. Pag-uwi sa bahay, agad kaming napaidlip ng anak ko. Ang laki na pala na tong si Jiro. Parang dahok, bato-bato ang katawan. Nasabi ko habang pinagmamasdan ang aking panganay na pamangkin. Nasa playground kaming lahat. Ako, si Kenji, si G, Jiro at Jessa. Nagpapadaos-os ang mga bata sa padulasan. Nagtatawanan kami ni G tungkol sa mga kalokohan namin noong kami ay mga bata pa. Aray ko! Aba, isa ka pang bata ka. Ang lakas ng loob mong kagatin ang kamay ko. Humanda kayo lahat. Dumadaguntong ang tinig ng lalaki. Narinig ko na ang boses na to. Pero kailan? At kanino? Parang awa mo na. Umalis ka na lang. Iwan mo na kami. Samo ng babae sa gitna ng palahaw ng mga bata. Aba, ayan na nga ang sinasabi ko. Sabi ko na at nagmamalaki ka na. Malakas para kulog ang tinig. Huwag! Akin ang tinig na yun. May pumalo sa akin, sa likod, sa paa, sa balikat, at ano to? Hibilya ng sinturon. Bakal ang ginamit. Parang nalalapnos ang mga balat ko. Pare-parehas kayong mga babae. Bumalik ang dumadagundong na tinig. Nagpilit akong sumigaw. Anong sinasabi mo? Pakawalan mo ko rito. Bigla akong napunta sa banyo. Nakatali sa gilid ng inidoro. Walang paraan para makagalaw. Kailangan kong lumaban. Pinilit kong magpuminglas mula sa lubid na nakapulupot.
sa akin. Ngunit hindi ko to magawa. Bigla na lang may sumabunot sa buhok ko. Parang nabunot ang aking buhok. Walang makikinabang sa'yo. Sambit iyon ng lalaki sa nagngingit-ngit niyang tinig. Inilapat sa aking leeg ang isang makapal na sinturon. Katapusan ko na. Hindi pwede. Paano si Ken? Mama, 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 mama. Nagising ako sa palahaw ni Kenji. Naroon siya sa pinto ng kwarto. Naghalo na ang luha at uhog. Pulang-pula ang mga mata niya. Parang hirap na hirap sa paghinga. Agad kong nilapitan ang anak ko. Niyakap ko siya nang pinunasan ko ang mga luha niya. Itinuro niya ang sala. Nanginginig ang aking mga tuhod nang kargahin ko si Kenji. Naroon muli ang mga drawing sa sahig, sa mga kasangkapan hanggang sa dingding at pintuan. Naglakad ako patungong kusina. Pare-pareho pa rin ang drawing. Tulad dati, 4 na stick figures. Pero, teka, hindi. Iba na. Mas marami na at hanggang kisame na itong mga drawing. Imposibleng si Kenji ang gumawa nito. At ano to? Walang ulo ang 3 maliliit na tao. At ang pinakamalaki, siya lang ang may ulo at may hawak pa ring patpat. Ano ang ibig sabihin nito? Parang binabayo ang dibdib ko sa kaba. Napakahigpit ng kapit sa akin ni Kenji. Nang papabalik na kami sa sala, biglang may dumapong 3 itim na malalaking paru-paro sa aming mag-ina. Ang isa sa dibdib ko at ang dalaway sa magkabilang balikat ni Kenji. Natigilan ako. Halos mayupi si Kenji sa yakap ko. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Nagmamadali kaming bumalik sa kwarto. Ngunit bago pa man kami makalapit sa pinto, nakarinig ako ng mga hikbi mula sa hangin. Para akong nauupos na kandila sa kaba. Tinapik ni Kenji ang aking pisngi. Si Je nakasalampak sa sahig. Nakababad siya sa dugo. Tumatagas ang dugo sa kanyang ulong, nalagasan ng buhok. Nangingitim ang kanyang mga mata. Putok ang labi niya. Gula-gulanit ang kanyang blusa. Nakita ko ang mga paso ng sigarilyo sa kanyang palad, braso at dibdib. Kulay talong ang balat niya. Sa likod, nakabuyangyang ang mga laman ng kanyang binti at tuhod. Oh, Diyos ko! Hindi ito totoo. Ngumungoy-ngoy siya. Hawak ni Je ang isang laruang gitara na may nakaukit na Jiro. Balot ito ng dugoang blusa ng isang bata. Je, ano? Nang lalapitan ko siya, bigla siyang naglaho. Naiwan ang itim at pulang krayola sa gitna ng lawa ng dugo. Habang sinisipsip ng sahig ang dugo, palugmok kong pinagmasdan ang salitang iginuhit ng mga ito.